3, 2, 1, go. Hi, bye. Sometimes or always good. Love is complicated. Or shall I say na sometimes loving someone is complicated. Basta something ing ana ako ang na-feel karon. Manang makaingon ko nga unta ang love high-tech na pod. Kanang automatic na ba? Nga kung love ka nako, dapat automatic nga love na pod ko nimo. Kung love ka niya, dapat automatic nga love na pod nimo siya. Unta ing ana ka sayon, og unta ing ana kadali. Pero dili. Kung automatic pa lang ang love, siguro wala na kaayoy magmaoy sa Facebook. Siguro daghan na ang naika-chat while ga online. Pero sometimes, loving someone is very complicated kayo. Pariha sa question mark sa kuang feelings karon. Mahal kita, pero may mahal kang iba. Pero yung mahal mo ay may mahal namang iba. Bakit hindi na lang ako ang mahalin mo? Umaasa ka ba na darating ang araw na mamahalin ka ng taong mahal mo? Na katulad ko rin na umaasa na mahalin mo? Hindi pa ba sapat ang ipinakita at pinaramdam kong pagmamahal sa'yo? Sinasamahan kita habang hinihintay mo siya. Hinihintay kita habang hinahabol mo siya. Gikapoy nako, nasakitan na kayo. Pero, I love you. Mahal kita. Gihigugma ka nako. Pero magpaabot ko. Bahala na. Basin ka po yun rakagukod niya. Naara ko. Loving someone is complicated yun kung naa ka sa sitwasyon ako karon. Pero nakaunahuna man pud ko nga kung dili nako magukod niya o dili nako magpaabot nga higugmaon pud ko niya, dili na komplikado. Siguro. Pero dili pa nako kaya. Bahalag na sakitan ko karon. Basin di ay pilion ra ko niya o higugmaon pohon. Muundang ra ko og buhian ra nako siya kung magkauyab na sila. Basta, bahala na. Basin di ay, maybe, unta.